Ayan, yan. Welcome back, mga isko, mga iska. Yes, it's your Brigade Down you. Nandito po tayo ngayon sa Kilite, ayan, Enterprise. Isa po siyang shop na kung saan po pwede po kayo magproseso ng kung ano-ano ng inyong mga anik-anik na mga dokumento. At dito po kami nagproseso ng aking asawa ng aming Sinumar, Certificate of No Marriage. Ayan, para hindi na po kami magbiyahe papunta po kung saan-saan. At ayun, ang gaganda ng mga nandito sa larawan, no? Mukhang matakgasin din naman to. Nandito po tayo ngayon sa shop po ni Kuya Kili mo. Kili niya, kili nating lahat. Ayan. In short, Kili-Kili. Ayan. Kay Kuya Kili na mas kilala bilang Kili TV. Ayan. Andun po siya. Nag-aasikaso ng customer. Ayan. So, nandito po tayo sa kanilang shop. At nag-aasikaso po sila ng mga dokumento dito sa yung mga kumukuha ng dokumento po sa iba't ibang agency po ng government. Halimbawa, PSA. Ano pa ate? Yan o. Ito pala. Oh. So, lahat po ng mga clearances sa iba't ibang agencies, kumukuha po sila dito. Grabe, NBI, PSA Online, PRC, at kung ano-ano pa. Ayan. At ito yung mga customer dito. Ayan sila. Ayan. Magkaway-kaway kayo dyan. Kaway-kaway! Okay, unina. Interview na si Kuya Kili kung pera na kanya bintasan kanya pag vlog. Di ko napapansin sa kanya mga vlog kung nanakgas siya. Interview ta siya kung nanak. Duda gadak si nanakgas gadi na klase. So ayan guys, ngayong araw po ay nandito po tayo kay Kilite TV dito sa Lawang. Suportahan po natin siya. Hanapin po ninyo sa Facebook Kilite TV sa Facebook at sa YouTube. Ayan po si Kuya Kili at Kilite TV. Kuya, mag-hi ka naman dyan. Hello sa subscriber. Ayan. Support din sa Kilite TV. Ayan, supportahan po natin Kilite TV. Actually, sa kanya po ako nagmana ng pagiging mapatronin at mapatakgasin. Dahil sa totoo lang po, mas marami na po siyang napatronan kumpara sa akin. Kasi aaluhin ako eh. Pero si Maestro Waray lang pinapadala ko ng silupin. Ako lang taga-patron. Nagraot na. Actually, parehas po kaming nanakgas. Kaso nga lang siya po kasi mahiyain, kaya ako po yung lantad po ako eh, pinapakita ko pa sa aking vlog. Siya po nilalagay lang po niya sa sa secret package. Ayan, kaya doon po sa mga lawangano na gusto po magproseso ng inyong mga dokumento po, ng kahit na anong mga dokumento, pagkuha ng NBI clearance, ng PRC, ng police clearance, ng ombudsman, basta lahat po ng ahensya ng government, pwede po kayo dito magproseso. Kuya, ingat, diretso na din ang pagkuha, no? Pwede pong dito na mismo sa kanilang sa kanilang pwesto po, punin mismo ninyo yung inyong mga dokumento kapag, ayan, opo. Tapos contribution ng SSS. Yan, contribution po ng SSS doon po sa mga tigurang na hindi na nakakahulog. Dito po, pwede po kayong maghulog dito sa kanya, ayan. Tabukla siyasan, ayan, tingnan ninyo, ayan, technical. Ayan, Lawang National Technical High School at University of Western Philippines Lawang. Inisya ang dating LNTS. So, didipukan Kuya Kilite. Doon po sa mga naghanap din po ng maasawa, pwede din po dito mo patulong sa kanya mag-search. At syempre, yung mga schedule ng mga pistahan, kumplito po yan ng buong bayan ng Northern Samar. Kumplito yun siya kay di nga na ibabaro sa schedule, nakikanalak Kuya Kili, di niya may patronan ba? Alerto itong si Kuya. Ginkuha mo lang sa imo lang ng schedule. Ayan, so bisitahin po natin yung kanyang Facebook page, yung kanyang YouTube channel na Kilite TV, at suportahan naman po natin. Ayan po yung asawa ni Kuya Kili. Hi! Baka mayroon kayong gustong i-shoutout sa Maynila, sa ibang bansa, inyong mga kamag-anakan, inyong mga ex, mga... Ayan. Hi, Bibi. Shoutout kay Ama, sabihin mo dali. Ama. Hala, aaluhin siya. Oo, nako. Bibi, wag kang aluhin yung papa mo nga, namimiss na palagi.
Manzano family from Pangasinan. Ayan, Manzano family from Pangasinan. Shoutout po. Ayan. So, supportahan po natin Kilay TV. Ayan. Thank you, thank you. Oo. Wala pa kayong pagkasal. Iyo pa pala. Oo. Ginunaan pagderig kay, siyempre pasiguro gihapo. Kay tig-arog. Wala kay pili-pili. Pero nga ni pasamnong. So ayun guys, dito po kumuha po kami dito kay Kuya Kili, nagpa-proseso po kami ng aming dokumento para sa Sinumar Certificate of No Marriage sa PSA and then PSA Live Birth. So guys, doon po sa ating mga kababayan Lawanganon o kahit yung mga karatig bayan po na malapit lang po dito sa bayan na nahihirapan po magproseso, lalo na po yung mga papunta po ng Maynila, pwede na po kayong pumunta dito sa Elite Enterprises po dito po sa bayan ng Lawang. So paproseso na kami dide sa iyo mga dokumento. Hoy, manginano na kayo.